Hey guys, what's up? Kay here and welcome back to my YouTube channel. So for this video guys, tuturo ko sa inyo kung paano mapapataas yung growth rate nyo. So ito yung ating topic for today. So tara guys, let's go! So ayun guys, andito tayo sa game ng Night Crows. And bago natin to simulan sa mga di pa nakakapag-verify ng Twilio Authenticator, pwede po kayong gumamit ng Google Authenticator kung gusto nyo talaga maglaro ng Nightcrow. So, sa mga di pa nakaka-verify dyan, guys, download yun lang sa Google Play Store yung Google Authenticator para pamalit yun sa Twilio Authenticator. So, yun, guys, simulan natin kung paano nga ba yung growth rate nyo. Kasi yung growth rate dito or power score, kailangan natin isabay, guys, yung growth rate natin kasi pag tagal-tagal yung mga quest, yung mga monster is palakas din ng palakas. So, kailangan sabayan natin yun para hindi tayo mag-miss ng mag-miss. So, yung kailangan dito guys is accurate para tumama tayo sa mga monster. So, iba kasi yung defense dito, guys. Kung so, mapansin nyo, pure miss tayo dito. konti lang yung papasok. Pero, good thing kasi may nagpapalevel, may nagko-quest. So, makakasabay tayo sa kill. So, 2 over 114, ganun lagi yung kill niyan. So, ulitin natin guys, yung defense dito is evasion. So, may stats yung defense na papataas yung evasion ng mga monster. So, kailangan, sasabay tayo sa growth rate natin. So tayo is 54,581 na. So pag free to play guys, medyo mahirapan ang konte Ang kailangan nyo lang talaga is mag TS. Pag konting spender, katulad ko, nahihirapan pa rin. So yun, kailangan lang natin makisabay na makisabay. So for example, di kayo nasali sa party. Ang gagawin nyo, kung ano yung tinitira nila, tirahin nyo. For example, to, lipat dito. Then, tira lang tayo. Make sure na may papasok na tatlong tira para ma-count yun as sa uh, kill natin. Kung sakaling wala lang kayong party. Then, pagkatapos nun, lipat ulit tayo sa kabila. Yun, ganun lang gagawin natin. I-manual nyo lang yung leveling nyo, lalo na kung main quest at di kayo tumatama. So, for sure naman sa 30 tang palo, may tatamang isa dyan. Pag wala talagang tumama is makiparty na lang kayo. Umasa na lang kayo na tatama yung attack nila. So yun guys, nawala na yung may legendary weapon style dito. Kaya asa muna tayo sa kanila. Ayan, sana wag tayo mapansin and wag tayo i-kick. <laughs> Salbahe eh, no? Pero ayun, guys. Yung unang way para mapataas yung growth rate natin dito is pataasin yung mga equipment natin. So, kung mapansin nyo, guys, green na yung equipment natin, uncommon. So, unang-una, kulay puti ito, common. Then, libre lang yung uncommon dito. So, bibigay yun sa may main quest. So, yung cape, guys, pwede din siyang i-crop. O kaya naman, is, na -drop, sa akin, na-drop kasi siya sa may monster. Kaya, nagkaroon ako ng uncommon na cape. So, the more na tumataas yung rarity ng equipment nyo is the more na mataas din yung bibigay niya na growth rate. So, for example, ito, equipment natin, hubarin natin, ayan. Kung napansin nyo, nabuhasan tayo ng 1,872 na growth rate. So, ayan, balik natin para tumaas ulit ng 1,800. So, ayan guys, ang next goal natin is maging rare itong mga equipment natin. So, don't worry guys na kakarap naman yon and nadadrap naman yun sa may mga monster. So, punta lang kayo dito sa may craft para makita nyo yung gusto nyo i na rare. Ayan, so tayo guys, kulang na lang tayo ng 8 more yon para makrap natin tong rare na spear natin. And meron din dito mga armor, so may tip ako sa inyo guys, habang maaga pa, bilhin nyo muna tong mga drop leather iron ore, tsaka itong porbor. And pwede rin kayong mamili ng crystal. So, makakabili kayo guys dito sa may battlefront. So, 20 per day yon So, hanggat maaga pa, kailangan nyo mag-ipon. Alam nyo naman dito is napakahirap mag-ipon ng mga materials. Lalo na kung free-to-play ka, di ka pwede basta-basta bibili ka sa may market dito. Kung may kita nyo sa exchange, masasaktan pa rin kayo kahit 10 diamond isa, masakit pa rin yun sa mga pre to play. Kaya ako ako sa inyo, bilhin nyo na yung andito guys sa may battlefront. So yung pambili dito guys is insignia. So punta tayo sa equipment natin. Ito, yung insignia guys na pa to sa may special dungeon sa may masarta. So make sure na patayin nyo yung bawat monster dito para makakuha kayo nun. So madali lang naman yun and mabilis lang makakuha nun. And make sure na nagamit nyo to per week para syempre magamit yung everyday and makabili kayo ng mga materials and makapag-proceed kayo sa rare equipment. So, ayun guys, yung pangalawang way para tumaas yung growth rate nyo is refine tsaka enhance. So, try natin guys, i-enhance to. Pero, hindi natin i-enhance to kasi yun ya, yeah, mababasag to. Plus 7 na, pag naging plus 8, ayan, may chance siya mabasag pag namula. So, going plus 8 guys, plus 7 to plus 8, yung accuracy natin madadagdagan ng isa. Yung basic damage natin madadagdagan ng isa. So, mas mataas yung plus or mas mataas yung enhance, mas mataas yung growth rate na ibibigay sa atin. So, yung next naman guys, dito sa may refine, ganun din. So, kailangan bawat equipment nyo is may refine. Pero, kailangan nun sa mga weapon tsaka armor is rare pataas para makapaglagay kayo. So, for example, itong talisman natin, may additional stats siya yan. Max MP, 20. Dual damage respo. Uh, para sa akin, pangit yung stats na to. Kaya, kailangan ko lang siyang i-reset. Pero, kailangan natin ng materials or accessory repairment stone para makapag-reset nito. Random yun, guys. Ayan, may mga condition siya kung sakaling gusto nyong i-unlock tong pangatlo. Kailangan, ma-plus 7 natin siya. So, pag na-plus ma-unlock na to and ito yung pwede niya mga ibigay. So, pag nakuha nyo yung max, ma-highlight naman yan. For example, max MP. Nakuha niya 30, ma-highlight yung max MP 30. Kaya malalaman niyo kung sagad yung stats na nakuha niyo. So, katulad sinabi ko guys, yung equipment, yung mga weapon, armor is kailangan rare pataas para ma-unlock yung refine nila for additional stats, additional boost of growth rate. So, bilang free to play guys, kung mapansin nyo, meron tayo ditong talisman, tsaka, ayan, brooch. Mabibili nyo siya sa may shop, punta lang kayo dito. Then, Night Crow Gears. Bibilin siya for 240 Diamond. Okay naman guys, maghintay na lang kay sa may event. Punta kayo dito kay Clemens Call. Ayan, magbibigay siya dito guys ng Night Crow's Pedal Brooch. So, siguro susunod na ibibigay yung next event is yung talisman naman. Pero yun, makakasave kayo ng 240 Diamonds kung sakaling maglalagin kayo in just 5 days. Pero sa una kasi kailangan nyo talaga to eh. Kaya kung ako sa inyo, bubili na lang kayo nito. 240 diamonds. Paano kayo makakuha nun? Punta kayo dito sa exchange. Kailangan level 35 kayo and magbenta lang kayo ng mga equipment na din yung nakailangan. Mga accessories, then mga materials na, ayun. For example, ito yung edible mushroom. Nabenta siya ng 99 diamond. Nakakuha ko ng 94. So, ganun lang ginagawa ko and nagpo-purchase din pala ako para sa codex. So, speaking of codex or pokedex, so yung pangatlong way guys para tumaas yung growth rate nyo, itong codex. So, mahalaga din to yung pokedex na to sa may collect. So, lalagay nyo lang yung mga hinihingi nilang requirement. For example, to yung gear. So, plus 7, ayan. Tayo may dalawang plus 7 tayo. I-register natin. So, kailangan guys, dalawa yung na-register mo. Pag isa lang, hindi gagana yung stats kasi kulang pa. 1 over 2, empty regen 1. So, dito gagana. Once na na-submit natin yung isa, dun pa lang siya mag-work and tataas yung power score natin or growth rate. So, make sure na nakakomplete nyo to o kung di nyo naman kaya ispa, konti-konti lang, okay lang yun. Huwag nyo masyadong i-rush to kapag extra item lang siya, kapag print item lang siya. And, syempre, kapag bukal sa kalooban nyo ilagay sa may mahiwagang Pokedex natin. So, yun guys, tataas yung effect na makukuha natin. So, sa atin guys, yung collection effect, ito na yung mga nakuha natin. Empire Gen 4 ang HP, ayan, 200. So, maglalagay ka lang guys, makakaroon ka na. 200 HP, hindi lang yun. Pag pataas ng pataas yung mga nilalagay nyo dito na item, plus 8, mas mataas din yung pikay. So, the more na dumadami yung nilalagay nyo dito is magpapatong-patong yung stats na mabibigay sa inyo and yun, mabubus talaga yung ating growth rate. So, yung pang-apat guys, bago yung pinakalas natin, ito, pagsabay-sabay na natin yung pang-apat. So, kailangan nyo guys is ipa-level tong weapon proficiency nyo. So, the more na tumataas din yung level nito, yan, pwede nyo nga pala equip lahat ng naan dito. So, kiklik nyo lang yung yes, then magbabayad lang kayo ng konting gold para ma-activate yun. So, ang condition dito is pumatay lang kayo ng pumatay ng monster para mag-level up tong weapon nyo. So, mas mabilis magpa-level guys kapag sa may dungeon, ayan mapansin nyo dito. So, mas mabilis yung bigay ng experience ng weapon proficiency. So, yun, isang way pa yun, guys. And, ang pangalawa, huwag nyo kakalimutan pag nag-level 30 kayo, then, additional one level, 31, 32, kada level nyo is madadagdagan na kayo, guys, dito ng creed. So, yung crit, depende sa class nyo kung ano yung kukunin nyo na stats. So, for example ako, since melee yung character ko and damager to, and syempre, kailangan natin ng accuracy kasi mahalaga nga yung accuracy dito. So, pure strength yung nilagyan ko. Melee accuracy, melee damage, melee critical. So, for example, archer ka, huwag ka maglalagay ng strength kasi nga, yun nga, long range ka or range ka. So, pupuntakan naman dito sa dexterity. So, sa dexterity, yan yung range naman. Pwede mo lagyan tong intelligence para sa magic accuracy mo naman and eto na kapag high level ka na or max level ka na dito lang siguro papasok tong ikaw na mag invento kung anong gusto mong lagyan ng stats dito pwede mong maging tank type endurance mga resistant okay naman kung gusto mong mas mabilis yung cooldown ng mga skill mo ayan pwede dito skill speed mp cost reduction or gusto mo naman mataas yung buhay mo, so, mag-vitality ka. Pero, for now siguro, kung bago pa lang tayo, kung newbie pa lang tayo, so, mag-ano ka lang, pure strength, kung sakaling melee type ka. So, andito naman guys, click mo lang tong strength, kung anong iladagay sa'yo na stat. So, plus 150 per level yan na growth rate, kaya mahalaga to, and, sa reset, kung nakamali kayo, pwede kayo mag-reset. Pero isang beses lang kayo, pwedeng mag-reset na libre. So, dito yung siya mabibili, guys, sa shop. Then, gold shop. Ito, guys, yung holy water. So, pag nag kayo, kailangan yun ng holy water. Hindi yan daily, guys. Isang beses lang yan. Then, susunod is, kailangan yun siya i-crop ng morion. So, 15 morion to. Medyo masakit. Sa una, guys, masakit to. Pero, pagtagal si Guru lang kumuha ng Morion although nakuha ka ng Morion sa may dungeon na dito guys so ang tansya ko dito 1 hour meron ka dalawa pag malas ka wala pag swerte 4 or lima so yun yung rate ng Morion dito o kaya naman sa may guild so i ano natin yon i separate video natin yung gawa natin yun ng video paano mag farm ng mga token dito pag level 45 na tayo, level 40 pa lang tayo Tantya ko dito, abutin pa ako ng isang linggo para mag level 45 Pero di ko sure, tignan natin guys So susunod guys, ito yung impuse Ganun din, once na nag level 35 guys, pwede ka mag add ng additional stats Kiklik mo lang tong impuse dito Pero may requirements ulit siya, ito guys yung spell rune crystal Paano siya nakukuha? Pwede mo siya i guys, ayan So klik mo lang yan metal fragment yung pangkrap niya. So, sa una, bibigyan ka ng libre. Then, pag nag-level 40 ka, bibigyan ka ng 20 pieces na to. Pwede mo siyang gamitin dito, guys. And, susunod, pag nag-level 45, yeah, ma-unlock na siya. And, mag-iiba na yung crystal niya. Rare na yung susunod na gagamitin natin. Para mas mataas yung stats na makuha natin. So, pataas ng pataas yan, guys. And, mahalaga to. Huwag yung kakalimutan na huwag lagyan to. Kailangan meron laman yan. So, pwede nyo siyang isave yung previous na nakuha nyo, and ito yung current stat natin, pwede din natin ilagay from previous to current. Kasi magbabayad ka, for example, gusto ko itong nakaraan na infuse, babayad lang ako ng 1 million gold para mapunta siya sa current stats natin ngayon. So, yung pinakalas guys, para tumaas talaga yung power score natin or growth rate natin guys, ito medyo mahirap to lalo na kung free to play ka. So, ang kailangan mo lang dito is swerte ito. Yung dalawang to, isang mount, tsaka isang weapon style. So, punta muna tayo sa may mount. Ayan. So, kung mapansin nyo guys, naka-epic na tayo. Sandamukal yung stats na ibibigay sa inyo nito. So, attack speed 122%, skill speed 85.5. Ayan. So, napakadami. Lalo na kung makukuha mo itong legendary. So, wag na natin kunin itong mythical kasi napakahirap kunin ito. Hindi ito nakukuha sa pool. Kailangan mo i-combine to So, ayan guys, yung legendary, ayan, 182 and sandamukal. For example, HP plus 2,000, napakalaking boost yun guys. Ayan, kailangan nyo lang kumuha siguro or makakuha or makachamba guys. At least epic or legendary. Pero don't worry guys, makakuha kayo ng epic libre lang pag nag level 50 kayo. Ayan, si Donkey, makukuha nyo siya ng libre. Ang requirement niya is level 50. Automatic guys, makakareceive kayo nito. So, yun guys, pakita natin guys kung bakit ito isa sa malakas magbigay ng growth rate. So, unequip lang natin to Maglagay tayo ng, ayan, common. So, equip natin. So, kung mapansin nyo, minus 6,270. So, ang laki ng binaba. Pero, pag nag-equip tayo ng epic, guys, ayan, Makakaroon tayo ng 6,200. And hindi lang yun, guys. The more na makukomplete mo sila, so, huwag kayong malungkot kung sakali na ako kayo ng mga common kasi malalagay ulit yan sa atin Pokedex. So, yung Pokedex natin, guys, ayan yung common. Kung makomplete mo muna sila, ayan na ay yung ating Pokedex makuha tayo ng sandamukal na stats din. So, ang daming nagtatanong, guys, ang laki daw ng HP ko. So, ito yung sagot. Andito lahat ng HP ko, pati sa mount mismo. So, HP plus 50 plus 50. Then, sa uncommon, meron din ata dito, ayan max HP plus 50, max MP plus 50. So, ang kailangan nyo lang, i to. So, kung di mo pa napapanood yung last video ko, panoorin mo kasi magkakaroon ka ng 120 plus summon or pull doon. So, check mo lang guys, nasa may previous video lang natin yon So, kung sakali naman ma-duplicate, for example, meron ka na nito. So, don't worry, pwede mo siyang i-combine. Ayan, kailangan lang apat na piraso na same tier niya para makapag-combine ka. So, sa epic, So, para makakuha ka ng epic, kailangan mo ma ng 60 pieces na rare na ganito. So, kailangan mo 60 pieces na ganyan na duplicate para makakuha ka ng isang epic. Pero may chance din makakuha ka ng epic don Malay mo maging lima yung epic mo. So, same thing din guys sa may weapon style. So, sa weapon style, same lang sila ng idea. So, the more na tumataas din yung rarity, the more din nalalakas yung bigay ng stats. So, ganun din. Ayan, yung melee accuracy. Ubarin natin guys or mag-equip tayo ng iba. From rare, gagawin natin common. So, minus 2,070. And pag in-equip natin yung rare natin is 2,070 yung additional stats. So, paano na lang guys kung naka-legendary pa tayo? Ibig sabihin, tataas lalo yung bigay ng growth rate. So, same thing din sa kanila guys. Huwag kayo malungkot kung mapupul nyo is ayan, common. Meron din tong Pokedex guys para makuha nyo. So, sa common guys na dalawa na lang kulang natin. Dalawa na lang ba? Tatlo. So, tatlo na lang kulang natin para ma-complete yung Pokédex na to. Then, sa monster, ito, pwede kayong mag-hunt sa mga boss. So, I think yun lang guys for this video. And, kung may other information pa kayo, kung paano mapapataas yung growth rate, ayan, din na natin sinama yung iba, mga basic na yan, yung mga skills, ayan, din na natin sinama yan. And, syempre, yung mga potion, malaking tulong din to. So, yun nga lang for this video. And once again, this is Nightcrow. And I'm Kyra Bell. Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please do like and subscribe. And click the notification bell. Para lagi ka updated sa mga free to play and play to earn NFT. And syempre, mga video katulad nito. Always remember guys, happy farming and peace out.